queens, and hello world! So we have a new video again, and this video is very interesting because we're going to make a DIY planter, the best gift for our loved ones, because we know that this month is a month of love or buwan ng mga puso, kaya most of you watching now are looking for the best gift for your loved ones. But before we're going to start, please subscribe to my channel. Niready ko na yung mga kakailanganin natin. Ito yung soil natin, cacti and succulent. Tapos, gagawa tayo ng 3 different planters. So, meron ako dito round na pots. And then this one. Tapos, ang pangatlo, eto siya, ceramic na heart-shaped pots. So, in order ko to siya online, finally dumating na. Tapos, of course, yung mga cuttings natin na itatanim sa ating pot. Assorted na different succulents. So, actually, most of them are mga sedum na types. Of course, hindi mawawala kasi para maganda siya tingnan, neat siya tingnan, ay always na nilalagyan ko talaga ng white na chips para maganda siya tingnan. So, pwede na tayong mag-start. Uunahin muna natin ito siya. And next na gagawin natin ay itong round na terracotta pots. And now, the last one. Ito yung last na gagawin natin. O, diba? Very cute heart shape.
Ngayon, tapos na tayo sa ating tatlong planter para sa ating pang Valentine's gift natin. So, nalagyan ko na siya ng label. Kailangan, of course, may label. Huwag kayong papayag na walang label. Charot! So, ayan guys, tapos na tayo. Of course, hindi mawawala ang balloon. So, ayan. Ihipan lang natin. Yay! So cute! O, diba? Now we're done na. Of course, ibibigay na natin to. So, kanino ba natin to ibibigay? Of course, wala tayong Valentino. So, this is for me actually, guys. Ginawa ko to para sa sarili ko. And, ayan, wala lang. Parang, ang sarap lang sa feelings na nagka-create ka ng mga anik-aniks. I-try nyo din to. Kaya-kaya nyo po itong gawin, guys. Bibigay na natin. Happy Valentine's Day, Rush Vlog! Ang kulit. And this one, Happy Valentine's Day, Rush Vlog! Ang OA. And this one, ang bigat. So, ang bigat nito, guys. Heart shape yung ginawa ko. So, ayan. Happy Valentine's Day! So, thank you so much for watching, guys. I hope you learned something from this video. And don't forget to like, share, and subscribe. And see you on my next vlog. Bye!